kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Nembag amalimyo amin sa nga pada papagayam. Manipot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At timanin na sumangbay iti programa. Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng. Kada ito pagayam niyo, Mr. IKL. Idi kalman lang, manong Nemi Ruiz. Kumapkablawa kitinambag nga malem kada kay aming sa para. Good afternoon. Good evening, Medita Hawaii. Good evening, kada kini Rabiin. Good morning, kada kini Bigat. O gayam, pag-share ti programa tayo. Share. Kahit padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Efren. Idi kalman lang ang pagkasalitaan ni Efren. Sa kadahin nga rod ti surat, idi kalman laeng ti pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga Efren. Kung narito to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong Nemi, tadamang parpara kanya. Idi asada ka kun manong Nemi kit malasing ko. Ni Joy, sinardengat. Imasadeg, katilukat ko titawa manong Nemi ti coach. Papanam, agawid akon. Siyempre agawid ka matin, di ba? Nagkapon. Nabang ko pinasya ti kasinsing ko. Sige, umay ka nga rin. Idya ka ang agtugaw. Gamanak, friend. Ini makatugaw iti abay ko, manong Nemi tinaliyaw ko, pag gusto ka nagsabat, dagiti matami. Naliday. Madlaw manong Nemi nga dinaunay maayos ti bagbagina. Madep-depress, agkon konsumisyon. Amuklatan no apay. Irresponsable ngamin manong Nemi ti asawa na, duwa dagiti anak da. Ininto ti asawa na manong Nemi nga bayaw ko, nga kapsat ti asawa ket irresponsable ko na kapata agpatpatayaman ti huwete nga peso iinom na met 5% na sakit dumawat pa kini Nelly nga asawa na manong Nemi no kasta nga awan ti inom na kinigatang na ti sigarilyo. Bala gabirat kami manong Nemi dati asawak ken ti asawa ni Nelly manong Nemi ket agkapsat. Mga pabisina akmat manong Nemi ket kagab-kabuk ti bisina. So nga gawid akon sinaed nak. Sinalsud ko nagkaponan dadakan na pinasyan. Awan ti sinuni kabayatang agtataray di kotse. Efren? Baka nasapapay lang. Gawid ka din. Ururay na ka ng Yoli nga asawam. Ba't nga di nga gururay amo namat nga sumangpetak. Dinaamo nga maladawak nga gawid kas pagarigan no. At napay papanak.
Kitsi ka. Dagit anak mo nang ibat siyam. Batik ng katugangak. Nilakay mo nga eh. Dak mo rin pang panunutin. Tapos siyempre, adaan nga gururay ti roar ti huweteng. Tunukuan, no, danduman rimuaren. Agsursurmanin nga pataya. Para ka di problema ti asawang. Nagdakal ti problema kayong kuhana. Siguro, saan kung kanaskan pa yung ibagak. Amo mo na yung problema. Ti kinasadot na. Ti kinaawan arapahap na. Umanay latan nga. Agpatpatay ti huweteng. Napikamamot agpangabak ti dakkel. Taore no, adama porsyento, nagpangabak ti dakkel. Ada barato na. Inom na mo namin. Isugal na pa eh. Nga, ni chinelas nga magatang na kumamit para kadagiti anak may awan. Ibagata, dali kakabagyak nga papapanak mo ka pang ibagbaganti kasapula. Ngayon, sabat nga agnanayo na kasijay nga damaitid da. Kasleta, awan malati at di awanin. Napanak imutang, iti kasinsin ko, awan mat maitid na. Sika man tagbautang. Manong nemi sa dinut kayat mo apapanan. Sinalutsut ko keng kuhana. Ori sa dinu. Sumurtakin ka. Narikat sa akin na panunutan dito. Ori sa dinu ka sumurt ka kanya. Tapay. Awang ka dito oras ang kabasidlahay ng marik na mga asi kanya. Masyanak keng ka. Na naroon kasta nga makitak tirikat mo. Ewan niya orti mabaling ko. No kung masasikat asawa ka, jak itulok na agproblema ka. Tila babayo ka na asawa. Iti asawa. Sikala ko man tinagbaling asawa. Awan nga rin nga mabalin. Gabutay mo na nakamit ka nagamamukin ni bakit ko sakbay. Nga namamuka na edi. Agasawa kam idin. Idi tasangput na ka. Ni Bayaw Arnel. Di ba? Ay. Amo edi, sa suda kini bagay idi makita ka. Naglapsat ka. Guwapo mo kidiaan ni Bayaw Arnel ang amok idin nga responsable. No anyat nakita mo kayong kuha na ape kinayat mo. Di ako may babae tinapasama ka. Pampanuntek lang dito anak mi. At tapay nagrigundawan nga kahit ko nga panawan ida. Tus, may turod mo panahon di kita anak mo? Yak ba't nga rin mabaling itukot ida? Diyak kabay na nga biyagan eh. Yakit mo sa wen, panawam ida, agtal na nga panunot mo no, adda-kadta nga gragragsak, idindot na di mo amuno at mapaspasama ka na kita anak mo. Adaman na ka di katugangak. Adda nga tama na baybayan. Nagturad ka matang nga ina. Pangiba naman niya. Kaya mo ba tiki di baybay? Alaman, nabayagan nga jak naka-rik na ti angin baybay. Sige, mabanda sa dyan. Wala na tinexakon ti asawak. Maladaw ang agawid. Ano yung pambar mo? Bahala tan, ah. Basta tinaskan ka't pagustuhan ka, abirat. Manong nemi damok nga aramiden ti kastoy. Ado di kita kurso na da kanya ka babae, emsang ko idang ikaskaso. Tanagbali na ka na pudno iti asawak. Wen, nagbalimot ka na pudno ti asawak kaniya, manong nemi na ornos ka naragsak ti pamilyami. Numano ti anak ni Nelly, duwamot ti anak mi ti asawak manong. Balik ka singadanda, agkakasinsinda nga rod. Tagkapsat ti asawak ken ti asawa ni Nelly manong. Hoy,
Damo karami din nga da kaduwa nga sa bali nga babae ket mapang kami ti beach resort. Nadlaw ko manong name nga rin magsak ti rupa ni Nelly. Uwain, manong name. Rin magsak. Naisam kumita kanya ti loka. Kidayan nakpay. Sa nakidilpatan manong name dakiti bibig na. Manggargari. Sa bagay manong name. Nabanglomat ka di. Talangan at agdigdigos. Isunmadlaga, isulangan ta medyo problematic ket medyo agkurtrat timoging na. Engem, no umisim. Kasla, malingdan manong nemi ti problema na. Dimsag nga dagos iti kotse ket tinurong na dagos ti ikit ti baybay nagpagnapag na. Dinaramid ko manong nemi napanag ti panaka-restaurant ti beach resort. Ket dayta gimatangak iti mamirienda, chicheryas, gimatangak ti beer, nagorderak manong nemi ti pangnabi, wine. Nada ako ni ti cottage, nginopaak manong nemi nakaparabawan ti beer, kaya nagiti chicheryas, idi agsublite ko. Wow, beer! Di mo kayat? No, di mo kayat, check lang. Saan na ka mawartek ng beer? Nakartikayat mo, gin? Dati ko mabrandy. Sige, kumatangak. Ang pag-isunan niya, pag-isunan mo kanyak dito inalak ng beer eh. Mabidlang, nakmahala siya kung kababin mo ha. Kanaklata tigatan kung. O, dito eh. Keep the change. Ikang ka ito kwartang. Peso? Di ka? Dumudawat ka kanya? Umut-utang ha? Kasan ako maumutang ka? Kaya umat naman naman yung mapagbayad mo. Hindi ikang kan. Dumawatak. Sige, amimit ka maitid ka databayad na. Ana? Noon niya kahit mga bayad na, di bayada. Di mo ka di kaya ti rumaman sa balik? Di ka dilayang bakit mo? Loko ka, dahil ka sasote ka sta. Apa, hindi mo kayat? Katsi ka, kayat mo? Nabayagan nga tsak naramanan eh. Hindi na masangsangon ti asawak. Dito ba iti mesa nga. Pagpungpung tutak. Siyempre, mailiwak mo eh. Ibagak pa kang kuwana. Saan ka man ngamin inuminta. Sa mo man nga kadkadun tuminom. Agdigos ka man, nga makikaida kanyak. Dinak man turuturugan. Kunak ba nawaking kuwana? Turugan nak mo. Uri ka sa nun, panang kawil-kawil ko kayong kuwan, awan. No kasta makaarib ka. Ikaw. Hindi makayat. Hindi mo kaya, di paikot sa bali. Loko ka. Di pala si ka. Karoba ka. Matulungan nak. Matulungan nak. Di ba nakailiw ko? Financially. Namasapol ko. Ang takamit. Nabintas mo ti swaldom. Sa napintas ti negosyo ni bagat mo. Nakasayat. Nakapimpitas ti biyagyo. Umapapala. Aling ka ngorot gumatang ti arak. Naibos ko ti duwang buti. Anong naimi pampanunutek nung mapasamak aramidak? Hunang adakam dito yun. No, doon nakakita ka na kami. Patyanda ka rin nga napasamak ka na kami. Yun o, mabalin ako mama nung naimi kadyak kayat ngaliputan ti asawa. Asawa pa ba't nga rin ti kapsat na? Diyos ko ya. Tukso ako na da. Nagring ti cellphone ko manong naimi tumawag ti asawa. Honey. Kaso ng kabayag mo? Depende. Ada kami papanami ka na kita anak ta. Baka nun sumangpit ka, awang kam tututi balay. Paano nyo? Ada emergency nga awis. Yung kam maki-birthday. Kaya na. Yun to nagawid kayo, tawagan na to.
no adak pala dito iwan no adakot sa di balay. Sige, ganun. Ganunat ka, ha? Friend? No problem, sweetheart. Amumat ang kanya. No, dapas ka dito hang ka uminom. Di pa nag-drive mo? Moro uminumak, nakakontrolak. Sige nga, sweetheart. Takit gumanatan na kitubing. Amo damat nga. Children party na jay. May ilaw dan nga makiparty. Sige nga, Rad. No problem. Manong name na ginom ka mga road kani Nelly kat nakaado dagiti bagbagana ng runa di mariknanan tinom na. May bangablat tati problema ni ti asawa na. Problema na ti awan makigaman na akwarta. Problema na saan unay nga haang makasida iti naimas. Problema na hanamagatang ti kahit no kumagatangan. Problema na hanga makapanti kahit na kumamata pagpasyarin. Kang runan nga problema na manunemi bagana kang runan ti amin. Nabayagin nga may iliwa ka friend. Kinunahan na kin nagpasaklutin. Friend. Tulungan nakman. May tulong ko. Financial? O, kaya pa naka-FFT iliw ko. Nabayakin. Di mo alam mo. Nga din nabitak pa yung kinun ko hindi ko malangayin. Friend, tinagbaling nga sawak ko na. Gapotay di pala damo ka makita. Nagkrasa kon ka. Loko ka. Man. Nagkuwapo ka. Natimatyo ka pa maging. Dito yung aprosak na maroko mo. Uy. Nelly. Siya akong timangik ka riti polo shirt mo. Open ti ayan ta. Diin ta dito unig. Itugutan na kita inuman ta. Tapos makaado ta. Awan ti bagdanagam. I can manage. Siyakti mo na nga mga romansa kang kay friend. Manong nemi ure nga ta sa mo akayat. Ure nga ta yung karim idi ti bagim nga kastukit kastoy. Ngam no addakan nga talaga iti kang itingitan ti sulisog. Te kunadan makalipat ka. Apay nga napasamak, nakalipat kami. Iso nga madaman, manong nemi nga makalipat kami nga agabirat. Kas laliplipatin men manong nemi nga agpadpadang adda asawa na. Nga kasla ti panunot mi manong nemi kit singgel iso na singgela. Balasang iso na kit baruak. Ti panunot mi manong nemi kit nawaya kami nga awan ti makaipawil iti kayat mi nga raminin. Ang rona manong nemi kit naglaing ti romansa iti nga babae man. Kasta unay manong nemi ti panangamal na panangnutnut ka dagiti bibig ko kabayatan nga ilagid-lagid na ti barukong na iti barukong ko manong nemi. Barukong ken barukong. Kabayatan manong nemi nga dati maysa nga dakulap na nga nakapagkel. Pinagkalan na manong nemi tilo jumbo hotdog. Sana pisal-pisalin. Sampay nga naramid na ito ti asawak manong. Di na pa inaramid ti rimmabaw. Nga dati dua barukong wano masapan sanas kat. Napan na iap gud. Mapan na iap apiras. Nga igud-gudugud manong nemi ti barukong ko. Sana arakupen ti nairot. Sana igudugud nga talaga ti barukong na ti baruko. Nagmayat. Nelly, ang galing mo. Isuti mo na manong nemi anang kirap-kirap iti macho barukong. Iso manong nemi ti mo na nga nangan. Taim pababa na manong nemi dagiti bibig na ket daytan. Kastaon iti pananganan iti hotdog manong nemi. Nelly.
Oh. Tapno saan nga pay, tapno saan nga unpair, kunak manong naming sinyas kong ipangato na digiti saka na. Ket anya pa nga rod manong. No Jack Mariro, manong aramindik da ito iti asawak. Italang manin manong naming nga mga anak iti. Adaraman na nga nagmayat manong. Naraman. Saan na nga binuguhan iso adaraman na manong. Ngam na po kaw da ita nga raman. Gamot na talaga, nukunam nga maram-ramanam, ma-immune ka, umimimas, ngumimimas. Nangruna manong naming katagid-gidan kami, nunumut-nutak, nut-nutan naman. Manong naming nuyusok ko ti dilak, mapanamat kagatan, manong naming akinitin, ti armas ko. No pagkutsik-kutsik manong naming ti dilak, nga dati uneg ti kuweba, mapanamat kagat-kagatin, kinitan, nga kagkamot. Baglagid din nakakontrolak manong naming iso na sanga nakakontrol gamot intuyak na. Oh, friend. Mapana ko na, friend. Di lampay lang, mapana ko. Imbawin ko manong naming at siyak matentirin mabaw. No anyat raman manong naming ti kuweba na imparaman ko iti aking nga itong ngiwat na gamot amin inambulak ni reliefs manong naming sa kumatin pababad ti bibig ko ti ngad na nagasog. Oh, friend. Oh, sa iti barukom na manong naming kaslawang pa iti talo nga nagdede duwa nga anak kan may isang asawa. Napagkumit manong naming kinirap-kirap nga kinagat-kagat. Ngayon saan ko ngayon pababa manong naming ta insarakon ti manatiya jumbuhat do iti kuweba kitore ko la inpagpag impan amin manong naming friend. Kabotay tayo pala gumanatak manong naming sinudsudak ti oray lako na kitore la nagsabat tirig namin. Friend. Nga po siguro tagdadamo da ita nga illicit affair mi iti abirat ko. Awan ti sinayang mi nga oras ta amumi. Ngaging kakamlaeng iti sakbay iti alas 12 kat masapol nga makaawit kami iti balbalay. Pinagsasarunumin manong nimi. Habang mayat, aga umlay, aramidin tumanin manong nimi ni Nelly ti pamuspusan tapno, umingar tumanin, iusok ng tumanin manong nimi, kadaramidan ng tumanin ti, talaga nakalalay ka Nelly. Nalalay nga ng nibakat mo. Kadilakay mo, nalalay nga ng bisona. Datala ko man tinagasawa, friend. Friend? No kasapulan ka, handa ka. Tano kasapulan nag-adak, man. Sige natin. Kat madino, maladaw tanga kawid. Sapsapulan na kaitan, dagitan nak mo. Sapsapulan na kaitan, ti asawa. Kat sika, di nakasapsapulan ti asawa. Aman, sanas ka nga kawitan. Ton ka ano manen. Saan nga maulit? Padahasing mo saan tang ulitin. Ipulong ka kinibagat mo. Hanat ako na? Bala-blackmailan na? Posible nga di mo kahit ka maulit. Basta agoni akto manin, ha? Muna si kalat agoni. Tip, kunak nga kwarta, bayad mo? Padawat mo. Marita na? Thank you. Thank you, Abir, sa ulitin. Orela na ipan nga namin pinsan, ti pa nakahiliw ko. Intod bigat ko mamanin.
Ngayon mo na nga nakasangpit dito balay ng dikit ag-iinawa ng naming nga madadamat ka din itidalan. Adamat bukod ng ako sa ti asawak manong naming at natanang matisuna ti ba nag-drive na. Irin to, tanapan inala ni Nelly dikit anak na itayan dikit katugangan na. Irin to tawa met anasangpitan na ti asawa na manong naming iti balay na. Kaya di adan dikit ag-iinawa manong naming napalawas ko ni Arnel. Nakainom man yung tilaw ko. Nagbasing-basing. Kabigatan naman ng nemi ni Arnel tinasapang yung may dito balay. Bayaw. Bayaw. Yung may nakikape. Kito na bayaw. Kape dito eh. Bayaw ang kape yun. Apa nga nakagatang ni Bakit. Tuno, madamdama ka nung pala mo pamakitsanda. Mabanay tsanda na tayo inutang na ka no, tikal sinsin na. Daman, 5,000 ipagpakita na. Inutang na. Maglagi din ta, nayat na kita kasinsin na nga, trabaho na nga dato eh. Tano saan talaga problema kami. Kano kami, hindi ka pala kami sumulat ti trabaho. At di ka, patay ti weteng. Among bayaw, no makatsamba makapataya ak, nagpangaba ka, kita rin man pa'y makabulan, maminsan lang makabulan. Sweldo ti makabulan, maminsan lang. Wana nga gastusan tumit lang, maminsan mat lang daw. Wana? Kunadan nga easy to get, easy to lose. Nakakape ka nga rin din. Nakakape ako. Nabit sabi nga, sa nga kahanat sigarilyo ba? Hindi ka naman din bakit ko ti kwarta kita parang ibatang. Ba't sigarilyo sa nga minuto? Per kaha mo tala ka. Ba nga rin tumapan ang grocery, gumatang to ti 10 nga rin na sigarilyo. Sige bayaw. Thank you. Thank you bayaw. Insusurot ko pa nagkita ka manong name itik bayaw ko, kabsat ti asawa. Agwing-wingi-wingan. Kita ang kadlang ya. Awan ti amuna. Ngadan sa bahali nga nangarakop nga ng romance iti asawa na. Talaga ka di akastoy, hindi mo paspasama. Nagmuling nga responsibility lalaki kat agaramit ti babae. No, pa isang ko mga rumbeng, di ba? Nga madapay na kita, awang problema, ti lalaki, o pagkurkurangan na, nga magaramit ti babae. Nakarkaro man yan. Nga awan ti pagkurkurangan ti babae, nga ti lalaki, agsapul iti sa bali. Kas kanya, kunak kumangam sa amat na siyak ti sinapul da. Amat siyak ti nagsapul, siyak mat ti sinapul da. Manong nemi jak kumakayat nga maulit pa'y. Ngem ti loko nga Nelly. Black-blackmailan na. Agipulong ka no iti asawa na, agipulong ka no iti asawa. Di agipulong ka. Siyak ti luklukon, siyak ti but-but gem. O ba nga minsan mo kaya? Maminsan pa eh. Sa anak ba't unang dabdaman kang ka? Ngayon saan ka no ka mangibang pangataat kasta? Noon di ka saan kang pagustuhan? Nakalalisto nga bagam, ngagipulong ka. Ano tikit mo sawan? Rakrakam ti pamilyak. Sa mong iramraman ti pamilyak ang marakrak. Ta pamilya mula tatrakrakam. Sungurod nga ko na, friend, saan ko ba't nga ramidan ti kastikat no talagang pagustuhan ka? No talagang sa mo masahong ka, tsak matagpilit ka. Namadlaw ko ngamin, kas lagi ikay ka. Diyak nga rin kayat. Agtul-tuloy ti kastoy, baka no, maduktaran da. Nung arti kayat mo, isapukot sa bali. Di bahala ka. Ako madukat bibiyang ko, no rin man pa sapul mo sa bali, basta nga siya. Di mo kayatin? Diyak kayatin. Umanayin ti namin talo. Ito namin talo ta ka di. Namin ano ko ma? Namimpat? Wala, di mabilang.
Ipalim-limatan. Maudin ton. Promise. Promise. Talaga? Uwain. Ikarik. Maudin na ito yun. Basta pag gusto ng pahin. Tapos ang gamat pilitin ka, talagang di mo kaya. Siguro, agsapsapol ka tinimimas. Saan ba takasta? Awan ito sa pulik pay. Ay nga tekunot nga rin nga tiyakon kaya tagbasol. Isunod nga konak, maudi na ito yan. Sige. Orayan ganto. Unang siya ti orayan. Sa payag tutumawang to pisina. Ngam ka mo manong name taridi nga maudi ako na ken ko nami. Adan nakakita ka na kami manong. Tsaka mo, aksidente. Nga damalagip ti asawak nga panggatangin. Kadabi kiso nga nagsardin ti kotse ket limugan ni Nelly. Iti jak amo nga limabas magkayam ti asawa. Ket nakita na. Nga di mi amo manong nemi nga sinurot na kamgayam ti asawa. Iti beach resort manong nemi dito'y kami man nga nagpapas kani Nelly para iti maudi agundaway. Nga one day tayo iti panunot ko nga naduktalan na kamgayam ti asawa. Inulit-ulit kong imbaga kengkuha na nga maudin. Iso ang kanayunan ta ang patinggatat alas 12 sa mabalin. Alas 10, pumano tatoyin. Maudi lang nga rudin. Ito pala ipapas. So nga rud maudin. Makulit ka! Paibugaw ka kasta. Ako tila babawi ka tinutupang ka. Hadya ka mo na mo ang kasto nga makulit ka eh. Sa nakagadi blackmail eh. Basta mo di ito eh. Kalpasan dito eh. Agawit nandan. Anak to kulkulitenin. Lawag. Baringan mo, saan to nga mamon ti asawa. Mangipangpangtaka ka di manin? Katwa na, barin ko na. Talaga matan nga sa kapilitan ng kat. Tasak tayo babae nga saan nga mamilpilit. Kinapudno na, nagatod ta, nagpururay. Bahala ka tibiyag mo, basta anak ko na iramraman. Maudi ato yun. Dati-dati manon name kat nakaturog kuman ti asawak. E may dilukat ko tiri daw, tadabukod ko nga tulbek, nakiktutak manon name. E dilukat na mat tisilaw iti salas. At da iso na gururay. Hay. Ele, inuroro na kuno apag iso nga rimor ka ti silid. Inuroray ka. Agtukaw ka taga sarito ta. Helen? Apay? Sakamat lang makasungbatin sa lutson mo. Apay? Kiranyat nas ka na magsalitaan ta? Siyak taga sa lutson ka ka. Ada ka din ang kurkuranga ka ka. Tapno maramin mo. Kanapay nga isopay. Apay nga di apay asawa ti kapsat ko. Kaano pa sipot na? Nabayagyo ka din nararamidan, ha? Efren? Nabayagyo ka din. Nabayag na kami ka din lipliputan ng kapsat. Da kami ngagkap sa tilipliputan nyo eh. Tada kayo nga gabirat. Nga asawa mi ngagkap sa. Nagsisinarak. Kaslasana ka mamati. Nalabsang kayo. Nakasara din ti kutsem. Limabas sa akin sardin ko. Kasladyak mamati nga sika. Mabigbig ko met. Ni Nelly nga naglugan. Tsaka mo na aping sinurot kayo.
Napanggit may isang beach resort. Kaskalag nubyo. Saan ko ning tuloy pa itinang buya ka na kayo? Nagawid ako dito tapno. Urahin ka subli. Ngagawid. Tapno makapagsarita tayo. Di mula mo, kamayatan nga. Iururay ka. Tsak may ladawan sakit nga marikrik na. Nagsakit na, friend. Nakasagsakit. Tsak ipagrup nga maaramid mo. Tanamati akeng ka, nagtalik akeng ka. Sa bagay, siguro, sa magkikidikit na maming pinsan nga, mapapalaw. Tamabalin mo ako na yung sinulisog na karahan ni Nelly. O nagkurkurang ti asawa na. Nagkurkurang ti asawa keng kuana. O nagkurkurang ti kabsat ko keng kuana. Si kamat din tinakita na. Si kamat din tinapili na nga mga itian niya man na nakakailiw na. Si kamat din tinapili na kakadwa na ngagpasol. Friend, apa yung naramin mo? Manong nemi awanin tiliklik ko. Nata di ka po na manong nemi nga saan ko mga diretsa nga inamin ngem di mawat akong ti pamakawan na. Pakawanin na kanin. I'm so sorry. Kinapudno na dajen tinaudi nagtulag kami. Manipod iti nailiwan kami ng padpada kaya kumangkayat pa yung maulit. Ngayon makulit. Paulit-ulit. Numuna ta, ibaga nang agipulong no, sang ko pagustuhan. Nagbalinakbad ka na roko. Nayanod na kinisuliso. I'm sorry, honey. I'm very, very sorry. Nakiktutak manong nemi inibaga ti asawak nga mapakawanak iti kondisyon nga pumanawak iti sidong da. Anat ako na? Mapakawan ka. No laki dito pumanaw ka dito eh. Panawan na kami ng agina. Di ka maawatan. No di mo kaya ti pumanaw. Dakam nga agiin na ti pumanaw. Awan tinas ka nga pumanaw. Anak kay kahit mo. Na kami ti pumanaw, muno si kalaing. Ape ka mo pumanaw, wakit balay ko neto eh. Pamilya kayo. Papanawan ka. Kamutin sa kaya tinaramit mo. Mapakawang kan tulayang ito nagmamahon sakit ka marikrik na. Ngam kabayatan na makikita ka. Kasladya ka mo ti mamakawan. Nang runakit asidiglaeng, ti ayan. Ti padam nga managpasol. Iso nga, tulungan ka nga mga sagana na kita rawatam. Tasaan ka nang maturog dito eh. Ito tayo tumatlang arabi. Pumanaw ka. Elena, ang nga mabalinda ita. Balay ta nga doa ito eh. Uwan balay ta nga doa. Naggastos ta nga doa. Ginastos at ta nga doa. Ngayon kahit ko pumanaw ka. Kahit doon saan ko kahit pumanaw. Na kami nga gina at pumanaw. Kahit doon saan kayo matapapanawon ta igawid kayo. Saan na kami nga may gawid? Ma'am, saan ta ko makapataklan ti problema? Tumakal ti problema ng sangkang tungpal.
tusdusahan na ka di. Apay no, no pumanaw ka, matusdusa ka. Panakadusak ta saan ko pa nakakita ken ka. Nangaroon na ka nagit anak ta. Nagbasol ka. Katurumbay nga matusak ka. Saan nga rumay nga sikat mang dusa kanya? Sino nga ron? Ni Apo Diyos. Siya nga ron daramatin na. Kat kastoy klas ni panusa. Turumbay ka. Panawan na kami. Kadawanan ti karbeng ang kanya. Ako matan ti karbeng ang karikitan ako. Manong nemi naturay ti asawa. Saan kumat ngarot nga mabaling nga palubos nga makaring na kita anak ko. Na kita anak mi. Kaya mabuwak ti karuba. Iti pa nagsinungbat mi kumati na piksa. Isa nga wan tinaramidak na tinuulungan nakpa nga naging paki ka nagiti arawatek ka nang ikarga ka nagiti dagitoy iti kotse. Agala unang atan manong nemi ini may kargami aminin. Mabaling nga di nga nakakapakada ka nagiti anak ko. Anin, bakal makariing na. Makariing umida, kada dapay rason tap na maikawid ka. Pungano kan. Sana ka din nga eten, hangkan nga eten. Di na ka din mapakawan, sa nga sinsinan tinaramid mo. Nagtignay kan, a friend. O nagsublikan numitlahan. Into namnamayam nga posible kang agbang mahon. Tibarik na kasakit. Pumanaw kan. Manong nemi agbababawi ak no apay nga nag-aaramid ko tikas jay, no apay nga nasulisog hak kinam kadlay nga. Abag kanito ti pa nakasulisog. Ngam nagrikat nga ikar. Nasdaw ni mama manong nemi dilukat na tiridaw isarek ko na kita rawatek. Nagbakwit kan sama tambarok. Tulungan tak pa lang mga isarek ka na kita mama. O rekit, baka damit ti kwarto. O man mga susar. Kasi na kumat mga usar malaksin da sangahili ko nga umay. Kaya so di bakante di iso. Madaldalusan na ta. Ano ta pasama kaya? Hindi may paknikon manong nami na kita rawatek. Inbagak kinimamati amin. Sikat yung malay ti amam. Dedi amam. Mama? Kaya ba't sikamit lahat nakarami na gasto ka, ang lipot iti asawa. Di ka kakamsat mo. Nakadamag mo nga, lilimputan na asawa na. Awan. Sika lang. Kaya ba't natin na minsan, kiniliniputan nakbad na di papangyo. Na minsan may tlakid diyan. Kaskan ka, nasulisog man. Mga kaskan ka, nga abirat mo at kinarelasyon na. Kaobisinaan na. Alala. Amok no anya tiranta ni, bakit mo? Tapno, amuan na, no posible tupay nga. Mapasubli na ti panagtalik na kayan ka. Ano sama? Tanya nga ron. Ay, apo, aya. Friend, nusakbay ko ba nga nagaramid ka kit pinanunot mo ti madi nga ibunga na hanggas to'y kumaita ti problema. Dito'y ayan ni mama manunay mi kendo ang kakapsat ko nga umpe asawa na ti ayan ko pagrubwata ka mapantibisina. Pagsangpatak dito'y manunay mi nagabuok ti bisina. Sa anak natin nga singsingaan ariribukin pa ni Nelly. Basta tumawag ak, manong name iti asawa. Hello, kumusta kayo? O makadana kami, okay kami. Mabaling ko kasalita ni John. Hello, anak. Daddy, kano pa nagawid mo? Kung na kami ni mami nga, mabay ka kanun ta, dito at adayot ng trabaho. May lili kaming kayong kama, Daddy.
Ibagan to siguro ni mami ng turkano nga gawin dak. Ano kaya ito nga gawin dak? Dagdagin nyo ni mami yo. Tapno pagawidan na kon. Kasi siya ka di. Uy. Isumulat makaibag ka nga gawin ako. Ngam maging kang hanak pa. Kaya tapagawidan ni mami yo. Hanak pa lagawin. Parang nga daddy. Nakasarita min to ni mami. Tapagawidan na kon. Ito na minsan manunay may ison titimawag kaniyak ti asawak. Hello, my friend. Hello. Sinan? Kumusta? Okay. Kahit mo kawin? Kahit ko na yun na. No, kahit mo kawin, dagawin ka. Mapilpilit kan sa amin. Ha? Dagdagan na kami ng ito nga makulit ka anak mo kapag awidan na kan. So, nagawid kan. Nagpeso si Stuart, away nagawid kan. To, hindi kami nagawid, ang ibabawik. Sige, umay ka rin. Nakaiirot ti arakop ko ti asawa kat binales na met data nga arakop ko manong. Nagkamanak, sweetheart. Nagkamanak. Sa muntong ulitan, tan ulitan pa eh. Saan kang ikatikod naway? Among ka din nga awanin dito eh. Dagit ag-asawa, kan dagit anak na. Na Arnel, kan ni Nelly. Ayan da nga natin. Naalokin ni Nelly ti asawa na ti kapsat ko. Nasadyadan, lugar da, ngagnain. Kaya po doon na, makabulan lahing, sipo dito pimalaw ka. Nagbalbaliwan ni Arnel. Nagbalin ng responsable ng ama kinasawa. Siguro, napanunod ni Nelly nga nabing binasnog na edan sa lugar da, so sadyadan. Awanin, ni sweetheart mo, di mo makikita. Si Kawan, ang moment nga, napilpilit ak lang. Anay ko. Manipod met idin manunay mi awanen tinagbalimpay nga problema biti asawa. Kaning karig iti bagik. Nga ora no sa sinulita nga pulana, ora kasanot kinalaing na amang sulisog kanya. Jaktul kaya ti pasulisog. Tamo kon manong nami, timading bunga, timading araming. Manipod idi aging kakarig ito, manong nami, katyak pa nakit-kita ti niniwan, dagiti agasawa, graman dagiti anak da. No payat naman dagiti damdamag, kunukuha nga na siya at matikasasaad da, manong nami, diya kagayan nga lugar da. Dito nga ron, di ba kasalitak, manong nami, iti na minsan, kat nayano dak iti sulisog. Nakastawan iti pa nagbababawi. Nga iti na minsan, kat napadasak mo iti kastoy nga padas, nasaan nga rumbeng nga padasan, itiya sa bali, tapno saan damat ang padasan tiyag problema. Sabi ko manong nami, tandamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan di biyag, kadagitipadag nga limngeg, more power to your program anong. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Efren. Thank you kang ka-Efren. Thank ka pa ng imbura iti pagkasalitaam. Thank you mat kadagiti nanaway nga nagbuya. Maraming salamat po.